ay dumating pababa mula sa langit. Ipinakita sa iyo ng iyong pag-ibig. Ikaw ang lahat ng makapangyarihang Diyos. Panginoon, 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 mabait. Ano ang sanhi o mas mababa ay di isang pagsamba ng tao? Ikaw ang Diyos na maglingkod sa iyo. Ikaw ang Diyos na ikaw ay sa pagsamba. Ikaw ang Diyos na mapagmahal. Protektado ka ng iyong mga tao. Ang panganib sa mundo pinalakasan, pananampalataya at paglilingkod sa iyo ng Panginoon, ng Panginoon, tagapagligtas. Ano ang sanhi o mas mababa ay hindi isang pagsamba ng tao? Ikaw ang Diyos na maglingkod sa iyo. Ikaw ang Diyos na ikaw ay sa pagsamba. Ikaw ang Diyos na mapagmahal.